And God said, "Let there be lights in the expanse of the heavens to separate the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and years, and let them be lights in the expanse of the heavens to give light upon the earth." And it was so. Genesis chapter 1, verse 14 to 15. ESV. May the Lord bless the reading. Blessed everyone and welcome to our second broadcast for the year 2024. Isang mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat mga kapatid. Uulitin ko hanggat hindi pa natatapos ang buwan na ito at sa susunod na buwan siguro hanggang hindi matatapos yung ating tinatawag na Lunar New Year. Isang Happy New Year pa rin ang ating pagbati. Malipayong bagong tuig sa mga kaigsuunan na akong nasa Kabisayan of Mindanao. Naragsak nga baro at awan tayo amen. Kakabsat ko nga Ilocano. And patuloy po tayo sa ating pag-aaral. At nakakatuwa na mayroon tayong mga start na kagaya nito. Buhat po sa ating mga binasa, matatalakay po natin at tatawagin natin itong seasons. Wala po sa Genesis 1:14 hanggang 15. Ang sabi nga po niya ay, God said, "Let there be lights in the expanse of the heavens to separate the day from the night, and let them be for signs and for seasons." Ito pa ng mga bagay-bagay na nakikita natin nangyayari sa ating kapaligiran, nakikita natin sa pang-araw-araw na pamumuhay natin. Nakikita natin ngayon na parang iksi ng araw, napakahaba ng gabi. At kung ramdam nyo po yung simoy ng hangin, paglalabas kayo sa gabi, nako, malamig ang simoy ng hangin. Sa madaling araw, ganun din. Pero kapag katanghali ang tapat naman, ang init-init dito. At ang sabi nga ng Biblia, "And for days and years, and let them be lights in the expanse of the heavens to give light upon the earth." Hindi lang pala ang function ng buwan, hindi lang pala magbigay ng liwanag, dahil alam naman natin na ito ay mirror or ito ay reflection lamang ng araw, at habang wala siya, natatakpan siya ng ating mundo. Kaya mapapansin natin na merong signs and seasons. Alam natin ang isang quarter ng buwan, 7 araw yun, isang linggo. And ang lahat-lahat ng mga ito ay preordained by God. Ang Diyos ang naglagay nito. Kaya nga, isang malaking pagtatalo-talo at hindi talaga matanggap ng siyensya na ang lahat ng mga ito ay mayroong tinatawag nilang intelligent design, contrary doon sa ipinagmamayabang at ipinagsisiksikan na nangyari. Ang lahat-lahat by chance, ang lahat-lahat ay through evolution, ang lahat-lahat ay through the Big Bang Theory. Dahil man din, pati sa science, pati sa siyensya, makita nila yung pattern. Makita nila yung ordained na cycle. Kaya sabi nga ng may akda ng Genesis, marks the days and years. Hindi lang yon, yung days are divided natin. Alam natin yung hours sapagkat sa mga naunang henerasyon, mayroon silang tinatawag na sundial at alam nila talaga, very predictable talaga kapag ka ang sun, ito, pagka yung shadow mo, ganito, ganyan, talagang alam nila. And specifically designed maging doon sa Geneva, yung pinakamagagaling na gumawa ng precision watches. Ginagawa nila by noon. Sineset talaga nila yan. And hindi talaga nagdi-defer masyado doon, hindi masyadong lumalayo yung ginagawa nilang mga orasan kumpara doon sa shadows, shifting shadows natin. So, days and our years, hours, weeks, months, quarters, years, dekada, milenya, lahat ay signs and seasons preordained by God. Kaya nakakatuwa. Kapag tingnan natin yung ating ginawang making the invisible visible dun sa New Year, at nakita natin last time using Ecclesiastes, nakita natin that nothing lasts forever.
Because there is a time for everything under heaven. A time, may pagkakataon, may oras, may panahon ang bawat isa. May panahon ang bawat activity under the sun. At ang napansin nga po natin doon, everything is temporal. Everything is temporary. Nothing lasts forever. And it is good because magkakaroon tayo ng isang complete revolution ng sun o ng earth sa ating sun. Karoon tayo ng isang bagong taon. At may bagong pag-asa. At ang sabi nga natin, these are good marking points wherein we start a new thing, new project, new beginnings, and a lot of things. So, nakakatuwa that even when God was making this, hindi man natin inabot ito nung una, hindi man natin ito maintindihan nung una, the intention of God is that we enjoy His creation. According to Ecclesiastes chapter 7, verse 13, sabi niya, that everyone should eat and drink and take pleasure in all his toil because this is God's gift to man. Regalo ng Diyos sa atin yan. Regalo ng Diyos sa atin ang bagong taon. Regalo ng Diyos sa atin yung bagong simula. And regalo ng Diyos sa atin yung bagong pangarap. Nilagay na naman niya bagong burden sa ating puso. Nilagay na naman niya bagong set ng activities natin for the year. This is God's gift to man. Those challenges, kagaya ng inyong lingkod, new set ng mga estudyante, new set na naman ng mga dadalaw sa OSA, new set na naman ng mga gagawin, and challenge. Hindi burden, nakakatuwa. And I look forward sa every class, I look forward sa every student that will be visiting my office, sharing with them. I think I have found my ministry na hindi ko na kailangang lumakad pat maglakad, magpakapagod, magpakabilad sa araw, na maghanap ng matuturuan, maghanap ng mashe-sharean. They come to the office. This is God's gift to man. Times and seasons. Either it could be good or bad. Those are times and seasons. In plenty, season of plenty, season of need. Those are times and seasons set forth by God. Sunny or rainy. Gaya ngayon, sa atin dito, sunny. Pagdating naman natin siguro ng June, July, August, ito naman yung ating tag-ulan. So, maraming mga bagay-bagay. These are but seasons. Nothing lasts forever. Walang magtatagal sa ganung kalagayan. Or, if we be thinking of these things, kailangan lang i-enjoy natin ng mga seasons. If ang iisipin natin, gaano kaya kaganda, no? Kapag maranasan naman natin magkaroon ng snows and we could be seeing snowflakes and we will be going out and opening our mouth na magkaminsan kagaya ng inyong lingkod. Noong una kong maranasan na may snow, labas talaga. Susubukan, ano kaya ang lasa ng isang ito? And maging kagaya tayo ng mga bata, siguro nag-i-enjoy ng snow, no? Pero sa ating mga Pilipino, siguro nga, sasabihin natin, hanap na tayo kagad-agad ng sago, ng saging, ng kamote para magkaroon na kagad-agad ng halo-halo. Yet, ang kaakibat din nito, sa mga hindi nasanay, huwag mong hilingin lang na ito lang ang mangyayari sa iyo sapagkat kasama ito. Magtatanggal ka talaga ng snow sa bubungan, sa mga parte ng iyong bahay, sa iyong sasakyan, kung makakadaan ka pa, kung mag-i-start pa ang sasakyan mo. At makikita mo magkaminsan, kagaya ng nangyayari sa atin na magkaminsan yung sasakyan mo, walang heater, and then caught up in a traffic, talaga manginginig ka dun sa loob. Or, yung daan is covered by snow. Tapos, wala kang wala kang chain, ano? And magsasayaw talaga yung sasakyan mo. Nakakatakot ang mga bagay-bagay na to. Sa mga kaibigan namin nung nasa California po ang inyong lingkod, naglulukuhan kami na kapag ito ang nararanasan ng ibang mga kaibigan na nasa Canada, mga ibang mga kaibigan na nasa parting talagang nagkakaroon sila ng snow, sinasabi namin, ito naman ang weather namin sa California.
Or if you see these things, and you'll be thinking na, I want to be there. Ano kaya kung yung mga nandoon din at pakitaan mo din sila ng images like this? Yung mga nanginginig ngayon sa lamig, yung mga nasa 0 degrees or yung mga below 0 ang mga temperatures nila. Pakitaan mo din naman sila ng ganito ang meron kami sa Pilipinas, mapaaraw, tanghali o gabi. Ito naman ang meron kami. Then they will be thinking, how I wish I will be in the Philippines. Or sa mga Pilipino na mga magsasakang kagaya ko kapag sa mga panahon na kagaya nito. Ngayon, bigyan mo sila ng images like this. Ng isang, gaya na sabi ko nga sa inyo, magsasaka na kagaya ko. Show them images like this. They will be saying, oh, I'll exchange all of these things to get there. Para maranasan ulit ito. Maglandi sa tubig. Manghuli ng palaka habang nag-aararo, habang nagsusuyod, or tong lahat ng mga bagay-bagay na ito, mas maramdaman mo yung simoy ng hangin, maamoy mo yung sa palay, and it gives you something. Yet, sabi nga ng teacher ko noon, you can't be in two places at the same time. Kaya tama lang, marapat lang siguro, let's all enjoy the seasons that we have and thank God for all of this. May plano siya. May dahilan siya. Kaya niya ginawang ganito. Sa atin na nasa tropical, meron tayong rainy at talaga meron tayong sunny. Sa kanila naman na nasa ibang mga seasons, meron silang winter, spring, summer, fall. At ang bawat isa should enjoy the seasons they're living because nothing lasts forever. Kaya nga may longing tayo to be forever with God. Nung ginamit natin ito last time, that all of this is God's gift to man, we be thinking, is God concerned only with men? Or is God's concern only limited on men? Kaya marapat siguro na tingnan natin itong ating Psalm 104, verse 14. And look at the things na nakakapaloob doon. When you look at Psalm chapter 104, makikita natin that Psalm, whoever the writer be, karamihan sinasabi nila na post-exilic or ibig sabihin, ito yung matapos na nanggaling sila doon sa 70 years of captivity from Babylon. Ang pagkakasulat na ng Psalm 104. Sasabi ng ilan, ito ay kasama na sa book 4 yata ng Psalm, ang Psalm 104. But be that as it may, sino man ang sumulat at may akda ng Psalm at ipinasok siya doon ng canon, then gladly na andyan ang Psalm. Ang nilalaman ng Psalm 104 ay, kung ating titinang maigi, parang binigyang animation. Binigyang buhay niya ang mga nakapaloob sa 4th, 5th, and 6th day. At ito yung expanded or extended version ng creation narrative. So, for quick references lamang po, tingnan po natin maigi. Sa day 1, God created light. At hindi ito yung sun pa, no? Just luminous light. In day 2, create niya ang heavens. And day 3, nilagay niya ang earth and vegetation. Kung titingnan niyo maigi, ang ganda ng pagkakalalang o pagkakagawa at ang yung sequence, kasi gusto kong ipakita sa inyo yung order, yung pattern, yung set forth na itinalaga ng Diyos. And day 1, light. Day 2, heavens. Day 3, earth and vegetation. Tingnan nyo maigi. Day 4, lalagyan niya anong meron sa mga light. Specifically sa lights. Nilagay niya sa day 4 yung luminaries, sun, moon, stars, galaxies, and a lot of things. From the standpoint ng isang nakatira sa earth. Yan lang muna sasabihin natin. Kasi, in the beginning, God created the heavens and the earth. So, standpoint natin the earth. So lahat-lahat, may ilaw, may liwanag lang bago niya gawin yung sun, moon, stars. At anumang mga galaxies whatsoever nando doon. Tingnan nyo, nilalaman ng light, then specific na yung light. Second, on day 2,
tamang-tama sa day 5. When He created the heavens on day 2, inilagay naman niya, nagkaroon ng division ang heavens at saka yung dry at saka yung sa above. Nilagyan niya ng inhabitants, fish para sa sea, and then birds para doon sa himpapawid. And sa day 6, tingnan niyo maigi, yung earth and vegetation, nilagyan niya naman ng laman, land animals. And last but not least, man. And on day 7, Sabbath, and God rested. Kaya sabi nga natin, Psalm 104 could be the animated version or the expanded version of the creation narrative. Mapag-uusapan natin dito yung luminaries, pag-uusapan natin dito yung land animals, pag-uusapan natin dito yung fish. Hindi nga lang, yes, birds were also mentioned there in verse 5, 6, pababa ng buong awit kabanatang 104. Ang gusto lang natin makita yung order and what else could we get from this. Tuloy po tayo sa ating pag-aaral. On verses 1 and 2, it says, Bless the Lord, O my soul. O Lord my God, you are very great. You are clothed with splendor and majesty, covering yourself with light as with the garment, stretching out the heavens like a tent. Inilagay niya kaagad-agad yung kanyang motif. It's all about that luminaries, the lights, garments. He set the earth on its foundations so that it should never be moved. Nilagay na niya yung order, yung foundations, yung marking. You set a boundary that they may not pass, so that they might not again cover the earth. It talks about waters, and it talks about doon sa tinatawag nating was the flood universal, yung flood doon na nangyari sa Genesis. Kaya this time, ang sabi ng may akda ng Psalm 104, God had set forth boundaries para sa water na hindi na niya okupahin muli. Kasi dati-rate, from the same book, Psalm 104, He made the seas higher than the mountains. Kaya ngayon, nag-set forth siya ng boundaries. So that they might not again cover the earth. Talks about the universal flood. Verse nakasunod, you cause the grass to grow for the livestock and plants for man to cultivate. Kaminsan tayong mga magsasaka, no? Iniisip natin, paulit-ulit naman itong mga grass na to, paulit-ulit naman itong mga damong to, pero may purpose. The grass for the livestock. And plants for man to cultivate. And then that he may bring forth, ang tao, mag-cultivate siya ng plants, food from the earth, and wine to gladden the heart of man. Alam ko, may mga nakikita ko ngayon sa Facebook na nagsasabing hindi dapat merong mga bagay-bagay na to. But here it is here written, wine to gladden the heart of man, oil to make his face shine. Shiny ang face kasi oily, and bread to strengthen man's heart. And the next verse saying also, He made the moon to mark the seasons. Kanina pinag-uusapan natin na nakaset forth ang moon to mark seasons. Para alam natin, ang moon, bawat quarter niya, 1 linggo ang pagitan. From first quarter, second quarter, first quarter, tapos yung half moon, third quarter hanggang full moon. Kaya alam natin na isang buwan talagang meron kang ganito. Meron kang mga buwan na makikita. The sun knows it's time for setting. Kagaya ngayon, mapapansin natin ang araw, medyo tagilid ka ngayon na. Bakit dito ngayon ang araw? Pag ganon, palihis ka ngayon. Bakit hindi ka diretso dito? And you make darkness and it is night when all the beasts of the forest creep about. The young lions roar for their prey, seeking their food from God. Nakakatuwa yan. We thought that dahil ang lion being the king of the jungle, mag-hunt lang siya. Ang mga akala natin, sariling sikap lang yun, sariling kayod. But then, the text says, seeking their food from God. Provision. When the sun rises, they steal away and lie down in their dens. Order. Man goes out to his work and to his labor until the evening. Hindi niya aalintana that there will be
beasts, kasi alam niya, nakatago sila, at ang mga ito ay mga nocturnal, kaya man works sunrise to sundown. Kaya na-set forth yung foundations, yung borders, yung seasons, yung order ng creation and order of things. At ang sabi natin, mayroong intelligent design. Oh Lord, pagka binalikan mo maigi, sabi niya, how manifold are your works. Napakaraming manifold, napakaraming facets, napakaraming faces, napakaraming kaparaanan. In wisdom have you made them all. The earth is full of your creatures. Here is the sea. Sa sea na ito talaga ang isang place na hindi pa na-explore maliban sa kalawakan. Isa sa mga nasa atin na hindi pa talaga na-explore ng maigi ay ang mga karagatan. Na maraming creatures innumerable, hindi daw mabilang na dami ng creatures. Andyan pa yung Leviathan na sinasabi, na naglalaro, which you form to play in it. And to think that 70% of the earth is covered by water. Ang nakakatuwang makita natin, itong verse na kasunod na nagsasabing, these, all of these creatures, innumerable creatures, are looking to you to give them their food in due season. Wow. Interesting thought. When you give it to them, they gather it up. When you open your hand, they are filled with good things. Ang mga sea creatures na to, ang innumerable creatures na to, na hindi natin alam what is lurking underneath, what is lurking in the deep, ano mang mga bagay-bagay, ano mang mga nilalang ang nasa ilalim ng ating mga karagatan dahil hindi nga na-explore pa ito, they are all dependent on God's provision. One thing, ang mga isdang ito, they do not hoard, hindi sila nagtatago, hindi sila yung kagaya natin na kailangan magtrabaho ngayon, magtatabi. They do not store food. Their day-to-day supply is dependent upon a loving, caring, generous giver we address and we call God. Interesting thought. No wonder kaya niya sabing, let not your heart be troubled. No wonder kaya ng Panginoong Jesus sabing, why worry? Look at the birds. Look at the lilies of the field. Why worry? The young lions roar for their prey and seeking their food from God. Even the strong ones dependent upon God's provision. At anong tinuturo nito sa atin? Anong sinasabi nito sa atin? Sa times and seasons. Ang sinasabi na lamang nito sa atin ay, anumang kalagayan natin ngayon, sana iasa natin lahat-lahat sa Diyos. Ang bagong taon na ito, sana magbigay din siya ng bagong pag-asa. Kasi kung anumang kalagayan mo ngayon, nasasadlak ka man sa anong kalagayan, hindi kagandahang kalagayan, nothing lasts forever. And New Year brings hope. Truth is, they are new every morning. Kung nasa mabuti kang kalagayan ngayon, pray that that will be better sa susunod pa ng mga taon. Ano mang kalagayan natin, we need to be grateful and be thankful to God because it is God who provides. Ang Panginoong Diyos ang nagkaloob. Ang Panginoong Diyos ang nagbibigay. Ang Panginoong Diyos ang may hawak ng lahat-lahat ng mga bagay-bagay nito. Kaya yung ating dependence, yung ating pag-asa, yung lahat sana ay nakasalalay sa Diyos na may lalang.
Kaya napakaganda nung kanyang closing statement. So Psalm 104, sinabi niya sa verse 33 and 34, I will sing to the Lord as long as I live. I will sing praise to my God while I have my being. I still have my being. Hanggang sa bumalik ang lupang katawan na to sa alikabok. And like the psalmists, sana maging kagaya niya tayo. May my meditation be pleasing to Him, for I rejoice in the Lord. Sana sa pagharap natin sa bagong taon na ito, sa pagharap natin sa kahit na yung calendar year man tayo nakabase or maging lunar year man tayo nakabase, yung Kong Hifatchoy na sasabihin ng mga Chinese kasi lunar years sila. Sana maisip natin na ang lahat-lahat ng mga bagay, ang pagbabago ng lahat-lahat ng mga bagay na to, pagbabago ng ating kalagayan, ay nakabatay lagi sa kagustuhan, kalooban, at sa biyaya at awa ng Diyos na mailalang sa atin. Muli, isang mapagpalang bagong taon sa ating lahat-lahat mga kapatid. At ito muli inyong kapatid, Jose Ronboy Perez Cariaga, nagsasabing anong oras man ninyo ito panuorin, anong araw man ninyo ito panuorin, sana ang pagpapala ng dakilang Diyos ang sumasa ating lahat. Bye.